Muner, wala pa tayong biyahe, tanghali na. Ang masasabi ko lang, maghintay. Uwi na lang tayo, tanghali na eh. Ganda. Ganda yan. Ang tanghali na. Makabiyahe tayo isang biyahe, dalawang biyahe, wala na naman. Hirap talaga ng ganitong buhay natin. Hirap ng buhay, pinanganak ng mahirap. Hirap ng pinanganak na pobreng utin. Ano, pare? Mahirap ang pinanganak ng pobreng utin. Tingnan nyo lang mga guys yung trabaho ng Pinoy. Pinaayos talaga ng maayos. Ayos-ayusan. Ay puta. Nagkalukuhan na yata. Umungot pa ng welding rod. Tingnan nyo mga guys. Nagwi-welding na naman. Meron kayo yan.